pag namili ka ng formula, wag yung ordinary lang. Wag yung madali. Kasi pag madali lang result. Pag ordinary din ang pinili mong formula, ordinary lang yung results. Doon ka sa extraordinary. Yung pagkakaroon ng high-paying skill is an extraordinary. So, pinili ko siya. Alright, so positive day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Mikey James Project. Magandang tanghali sa lahat ng Delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yung Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-upload sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business or you want to do business with me, and if you need a speaker for your seminars and training, message ka lang 0939-525-4211 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so ngayon ay yun ang official venue namin for volleyball. Hintayin ko lang ang laban ng aming mga estudyante. Tinatapos na namin laro. So, waiting lang tayo ngayon. May nagtanong kasi sa atin. Hindi naman actually tanong. May nag-message sa atin. Tanong niya ganito, Doc, nalilito ako. Sino ba yung susundin ko? Alright, so alam mo, I feel you. Nararamdaman kita. When I was just starting doing things in my life, maraming advices, maraming boses sa paligid ko eh. Do this, do that, don't go there, go there. Marami. And even hanggang ngayon, madaming mga boses ako narinig. May mga advices sa atin, may mga unsolicited advice. So, minsan nakakalito, di ba? Hindi mo alam kung sino paniniwalaan mo. For example, sa akin, sabi ko, huwag kang mag-ipon, okay? So, iba naman, mag-ipon, di ba? O, sinasabi, ako, ang ina-advocate ko kasi, as much as possible, huwag kang mag-abroad. Iba naman, mag-abroad, okay? So, iba din, sinasabi na secure your future sa government. So, sa akin naman, iba naman. So, iba-iba. So, iba-iba yung mga naririnig natin. So, alin nga ba nakakalito ang paraan paano yumaman sa dami ng mga paraan? Okay? So, ganito na gawin natin. Bigyan ko na lang kayo ng guidelines. So, it's unfair naman kasi na sabihin ko sa inyo na ako ang tama. Bagamat, from my own perspective and from my own experience and study, nag-aral din naman tayo eh. I mean, I observe people. I talk to different types of people. So, nakita ko rin what is working well to different types of people. So, but it's still unfair to just declare na mali sila, na mali si ganito, mali si ganon, and I'm the only person na tama sa ibabaw ng mundo. And that's not fair, right? So, ang sasabihin ko sa inyo, ganon, you sit down, take note of this. Number one, una mong gawin para hindi ka malito is make a review. Alright? So, reviewin mo yung sarili mo. Hindi kami, sarili mo. Una, reviewin mo yung sarili mo. So, tinan mo ganito ha. Ano ba yung status mo sa buhay? Kasi ganito, namimili ka kasi eh. Diba? Ito yung common na pinagpipilian ng tao. Okay? Ang common na pinagpipilian ng tao is kung magpapatuloy ba siya sa pagiging employee, magninegosyo ba siya, o anong investment. Yan ang kasi yung common na pagpipilian mo. So ngayon, na suggestion ko ganito, you review your career or as an employee. Ano ba yung career mo as an employee? May future ba yan? Yung bang alam mo na pagdating ng araw, you'll be earning 6-figure. Or may mga employee naman na kahit anong gawin mo, kahit abutin ka ng 10 years, 20 years, yan pa rin ang susweldoin mo. Diba? So make a decision. Something like that. So to stay or not to stay in your work, so tinan mo kung hanggang saan naabot yung sweldo mo dyan. Kung very promising, like nasa top management ka, you can stay, di ba? So, pwede kang mag-stay, then you just launch new things sa buhay mo, like side job, something like that. So, again, it depends on your, ang tawag dito, depende sa situation mo, alright? So, kung business naman, kung meron kang business, di ba meron din, minsan nalilito rin kayo, itutuloy ko ba yung negosyo ko o hindi? Kung scalable siya, pwede mo siyang ituloy. I mean, kung may chance siyang lumaki. Pero kung hindi naman na like ilang years ka na dyan, wala pa rin nangyayari po, baka you need to do something like that, okay? So yan yung
yung basic na dinidesisyonan, staying ka ba sa career mo or are you going to launch your own business? So something like that. And second, na dapat nating gawin is try to review the different formulas on how to become rich, right? So I presented to you, like, if you are watching Dan Lok, meron siyang triangle of wealth, di ba? That is, have a high paying skill, scalable business, and high return investment. So yan yung triangle of wealth ni Dan Lok, okay? Si Ty Lopez naman, A1 plus A2 plus A3 plus passive income, that is equivalent to your lifestyle. So ang kay Dan Lok ay Ty Lopez, meron kang isang major source of income, then mag-a-add ka lang na other source of income, plus make sure meron kang isang passive income. So yun yung kay Ty Lopez. Boss Sanchez naman, meron siyang 110, 20, 70. Ang 100 niya, that means you have to earn as many as you can. Okay, so 100%. So like sinasabi ni Bona, for example, meron kang, you are employed, you are receiving 20,000. Para kay Boss Sanchez, that's not yet your 100%. If you will be using your skills and talents, gift na binigay sa'yo ni Lord, yun yung 100%. At hindi pa natin masabi kung 100% na nga yan. Like ang sinasabi ko, when I was promoted as the Dean of Academic Affairs sa aming school after finishing my PhD. So, akala ko yun na yung highest possible income na pwede kong kunin. That's, hindi naman 6 figure, pero mataas na rin siya. Pero hindi pa yun yung 100% ko. Okay? So, nung naging speaker ako, akala ko yun na eh. Hindi pa pala. Nung naging vlogger ako, hindi pa. Nung naging business coach ako, hindi pa. Nung naging, nagkaroon ako ng mga business, so dun, isip ko, ito na ba yung 100% ko? Parang hindi pa rin eh. Kasi, ang dami pa rin opportunities na pumapasok sa atin. Thank you nga, Lord. Lord, thank you very much for the opportunity. So, yung what you are receiving right now, it's not yet the 100%. Okay? So, yung 10 niya, that's your tithes. 20, sabi ni Boss Sanchez, yung 20, yun yung i-invest or do something that, yun yung mag-earn ng money for you. And the rest, 70%, you spend it. So, marami pang formula. Chinky Tan, ang advocate si Chinky ng yung ang tawag dito, mag-ipon, di ba? Meron siyang meron siyang ang tawag dito, pulubinaw, spend, parang ganon, yung when you spend yung mga mahilig gumastos, di ba? So nagiging pulubi later, so something like that. So iba din yung sa kanya. So marami pang different formulas na marinig kayo. Okay? So ngayon, ilista mo lahat yan. Then try to see kung alin dyan sa pinagalo-halong formula na yan, you can create your own formula. I-contextualize mo na. That's the next step. Contextualize the formula. For example, sa akin, 3 ang idadapt ko dun eh. Kaya meron ako sariling formula. So like, dung kay Dan Lok muna tayo. Yung triangle of wealth niya, kinuha ko yung isa, high paying skill. So I focus on my skill. Nag-focus talaga ako sa how to become pagiging speaker ko, pagiging business coach, vlogger. Nag-focus ako sa 3 yan. As in. So I hone my skills, self-study, I do a lot of these things. Yan, para kasi high paying siya eh. High paying skill ka, nag-focus ako on how to become rich. Dapat doon ka sa high paying skill, wag doon sa low paying skill o doon sa doon sa sakto lang. Kaya sabi ko, pag namili ka ng formula, wag yung ordinary lang. Wag yung madali. Kasi pag madali lang result. Pag ordinary din ang pinili mong formula, ordinary lang yung results. Doon ka sa extraordinary. Yung pagkakaroon ng high-paying skill is an extraordinary. So, pinili ko siya. Alright? So, imagine like, for example, I charge 15K, 20K dito for 2 hours to earn 20K. That's a lot of money here. Diba? So, lang naman yun. 2 hours lang naman na pag di-discuss, I think you'll be earning 20K. Diba? That's high-paying skill. Business coaching, pag nakaharap mo ako, I charge 20K. So, 1 hour, 2 hours, okay? So, online, 5K ang charge natin. So, kinuha ko yung formula na yon. Nag-focus ako sa high-paying skill. Feeling ko, meron ako talaga mga skills. Feeling ko, dun tayo mabilis yumaman, okay? Kasi nga, medyo nagmamadali tayo konti sa buhay, mga delivers. Ako, I'm 46. Kayo ba, ilang taon na kayo? Di ba dapat magmadali na tayo? And
kaya rin ako nagmamadali. Marami akong gustong enjoy sa buhay. Marami akong gustong gawin. Marami akong gustong puntahan. I want to travel. Ngayon pa na that I found my travel buddy na kahit saan, pwede akong samahan, di ba? Pumunta kami ng convention, punta kami ng pasyal, hindi naman pasyal, work doon, coach dito. So, meron akong kasama, okay? So, sinama ko rin sa skill, sa formula ko. Kinuha ko rin konting formula ni Boss Sanchez. Si Boss Sanchez yung 100%. So, yung 100%, I make sure na ma-maximize ko siya. Although ngayon, hindi pa naman siya, tingin ko, marami pa akong maging source of income. Marami pang padating na blessing si Lord eh. Padagdag ng padagdag kasi meron tayong negosyo hub ngayon, lumalago yung overrun natin. Marami pa rin naman kumuha sa atin nasa speaker. So, tumataas siya. Okay? Yung 100% ko. And meron lang ako ni-revise dun sa sabi ko nga, contextualize eh. Depende sa situation mo. Yung 110, 2017 ni Boss Sanchez, ginawa ko 110, 40, 50. Yung 110, 40, 50, yung in-invest ko 40% of my income. Dati 20 lang eh. May target kasi tayong gawin ngayon. Yon, so nag-50 tayo. 40, 50. So 50, ang ni-spend ko sa lahat naman dumarating sa atin 50%. Yan, 50%. So family, happiness ko, happiness ng ibang tao. Yung pag-spend, yung paying my bills and everything, that's 50%. Alright? So, sa lahat ng dumadating sa akin, any day, every day kasi, almost every day, meron tayong mga, every other day, may dumarating tayong mga blessings. So, yun, yung 50%, diretso na nung aking assistant. May assistant ako na taga-bayad nung aking mga ng yung pinag-invest natin, yung investan natin, okay? Alright, so yun yung formula na ginamit ko. Like, also, sum of it, may kinuha rin tayo kay Tay Lopez, A1 plus A2 plus A3. Ibig sabihin, meron akong main source of income like being principal and Dean of Academic Affairs and College of Education. Then, meron din ako mga, ang tawag dito, other source of income. Like, may mga businesses tayo, meron tayong YouTube and everything, right? So, yung formula ko ngayon, okay? So, then, last way, para di ka malito o anong gagawin mo sa paggawa ng sarili mong formula, have a periodic assessment, like every year or 6 months assess mo, nagbago ba yung finances mo. Like ngayon, nag-adjust ako ng konti kasi tinignan ko yung 2 days ago sa kabisihan ko, tinignan ko pa talaga yung status ko financially. So, check. So, sabi ko parang pwede akong magdagdag sa investment. So, dati saktong formula ni Boss Sanchez sinusunod natin, 110, 20, 70. So, ngayon iba ko na siya, 110, 40, 50. Kasi marami akong, nagtitira ako ng 70%, marami akong excess. So, modesty aside, well, hindi tayo nagyayabang doon. Marami pa ring excess na pera sa atin ngayon. So, ginawa ko, kinuha ko yung iba, o nag-adjust ako, nag 40% in-invest natin. So, instead of 20, 30, dinagdagan natin. Kasi nga, may mga dumarating naman tayong mga salapi, okay? So, ganon, have a periodic assessment. So, kung tingin mo, matagal ka na may sinusunod, halimbawa, sinusunod mo ako, walang nangyayari sa buhay mo, so, magbago ka ng formula. O, may sinusunod kasi walang nababago sa buhay mo, bago yung formula mo. Periodic assessment, okay? Wala kasing one formula fits all. Diba? Kasi magkakaiba tayo ng skill, ng talent, situation. Diba? So, hindi ko sinasabi na huwag kang magtipid, huwag kang mag-save, huwag kang mag-abroad, wala. Ang sinasabi ko, ako yun, formula ko yun, may sarilang formula. So, depende yun sa'yo, okay? So, huwag magpalito kung paano yumaman, ang mahalaga, gumawa ka ng action ngayon, then mag-adjust ka kung walang nangyayaring kakaiba sa buhay mo, okay? Alright, so please share this video sa lahat may biyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama ka tayong mabago at maladaring buhay. Alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day, and sana manalo kami ngayon. Maroon Pythons, let's go, let's go!